Ito siya. Mga pa-Colgate tsaka wings. Dahil, Diyos me. Yo. Ayan. So, kakatapos ko lang bumili. So, ito siya, best. Sabon, day. So for today's video, everyone, is yun na nga, I'm just gonna share again. I'm just gonna share a story, yung mga ganun. So yun na nga, Zay, kasi nga, Tuesday po ngayon. So, walang nag-remit ng mga ng mga bayarin, no, yung mga ganun. So, medyo hindi tayo na-stress, yung mga ganun. Pero, yung mama ko dahil, yun na nga, yung mama ko is nagpadala siya. Kasi nga, andito lang to sa Villaba sa proper Villaba, ang office na to. Then, yun na nga, yung mama ko, nagpadala siya ng mga, paninda, yung mga ganun. Kasi may tindahan si mama sa amin. So yun na nga, nagpadala siya. Kumpra ba, kumbaga, yung mga ganun. Ito siya, mga pa-Colgate tsaka wings. Dahil, Diyos me, yo. Ayan, so, kakatapos ko lang bumili. So, ito siya, best. Sabon, dahil. Tsaka, ito pa, yung ate ko, nagpapabili din ng Pampers. Ito, best. Diyos me, yo. So, oh my God, I'm so very pretty. I'm so very beautiful. Ayan, hindi nyo na naman nakikita yung kasama ko dito si Sir Marvin. Oo, nag-area kasi siya. Kanina kami yung dalawa, nag-area. Kaso wala dito si ma'am, so ako muna nandito, ganun. So, sub muna tayo dahil, kumbaga. So, yun na nga, Zay. Wala siya dito si Sir Marvin. Paikot-ikot na talaga ako, Zay. Diyos ko. Nalilito na ako, Zay. Charge, ma. Tapos yun na nga, share ko lang din sa inyo. Kasi nga noon, hindi kami kumakain dahil hindi ako nakakain kasi wala akong dalang baon. So kanina, may dala akong baon, bes. Oo. Tapos yun na nga, hindi ko nagamit yung tubig ko dito na binili. Ayan. Hindi ko siya nagamit kasi nga, nagyaya si Sir Marvin, nagyaya siya na doon na lang daw kami kakain ng karinderya, day. Sabi ko sarili ko, mahal naman doon. Uy, Diyos mio. Nagdala nga lang ako ng isda, day, galing sa amin para may ulam na ako, para hindi na ako gagastos, kumbaga. Pero, syempre, si Sir Marvin, wala rin naman siyang kanin, so gusto niya sa karinderya daw. So, yun nga, sumama tayo, bes. So, parang, doon, dinala ko baon ko doon. Wala akong pakialam sa kanila. Dinala ko talaga yung baon ko doon sa karinderya. Tapos may paulam pa ako, di ba? So, sulit, di ba? Ganon. Pero, gumastos din naman tayo kasi, may mga masasarap din ang ulam doon. So, parang naakit din tayo dahil, mga ganon. So, bumili ako. Pero, kasi kadalasan is baboy, something, gano'n. Parang baka, yung mga gano'n, kambing. Hindi ako kumakain ng mga ganyan, bes. Ang kinakain ko lang kasi, gulay, mga ganun. Gulay, tsaka mga isda, mga ganun. Pero pag about carning talaga na hindi ako makain. Pag actual carning talaga, yung tipong chinap-chop talaga siya sa harap mo. For example, baboy, tapos chinap-chop sa harap mo na hindi talaga ako kakain yan tayo. Hindi ko alam, pero nasusuka ako. Oo. Kaya shout out dyan sa mga hindi kumakain ng baboy, ha? Marami pa tayo, dahil. Yung mga ganun. Kasi, may mga kapitbahay din naman kaming hindi kumakain ng baboy, oo. Porket hindi sila kumakain, is iba yung relihiyon nila. Kasi yung pamilya nila kumakain ng baboy, sadyang siya lang talagang hindi kumakain. Just like me. Yung mama ko kumakain naman ng baboy. Kahit anong klaseng karne, kumakain yung mama ko. Yung papa ko, yung kuya ko, yung ate ko, yung mga pamangkin ko. Ako lang talaga, ang nag-iisang maganda sa bahay namin, hindi kumakain ng baboy tayo. Pinsa nga, kasi nga, syempre, hindi naman pwedeng dari ng iulam nila, di ba? For example, may baboy na binibenta, so dapat bibili din sila ng baboy kasi kumakain din naman sila. Yun na nga. So, pag baboy yung ulam namin, Zay, asahan mong tinapa ang ulam ko. Oo nga, tinapa. Oo. Kasi may tindahan si mama. Tapos may mga tinapa siya, ganun. May pamagi, may papasit kanton, yung mga ganun. So, yun nga. Kaya nga minsan natatawa ako, nasisiyahan ako pag nalang lockdown na yan eh. Yung lockdown, ay ang sarap ng feelings. Yung mga ganun. Uy, just lang. Hindi naman sa ganun na natuwa talaga ako. Kasi syempre, isa din naman ako sa mga nawalan talaga ng trabaho ng lockdown, no? So yun na nga, pag-usapan natin yung pinapate. Ayan, pagkakain kami sa amin, sabi ko, mama, anong ulam? Sabi niya, baboy, ganun. Karning baboy dahil. Ay, ganun. Na ganun, hindi kasi ako kain, ganun. Bibili ako ng pansit canton or tinapa. Yun talaga yung ulam ko dahil. Sila, baboy, ganun. Pero, just like chorizo or anong tawag sa inyo dyan, basta sa amin chorizo yun, te. Yung karne ng baboy na
pabilog, yung mga ganon. Oo. Marami yan sa mga tindahan dahil. Yun, grabe, kumakain talaga ako ng ganante. Oh, masarap kaya yun, oo. Pero pag actual talaga, gaya na sinabi ko kayo na, pag actual talaga na inihaw talaga yung baboy, chinap-chop sarap mo, hindi talaga ko kain dahil. Mas gusto ko pang kumain ng asin yung ulam. Kaysa naman sa pakainin nyo ko ng ganyan, bes. I know. Oh, ganyan. Kaya sabi nga nila sa akin, ba't ang taba mo? Ang sarap siguro ang ulam nyo sa inyo. Ang lakas mo siguro kumain ng mga baboy. Puro daw ako karne, yung mga ganun. Sabi ko, ay, Diyos ko, talagang yan pa yung sinabi mo. Hindi naman ako kumakain yung mga karne-karne na yan. Hindi sila naniwala kasi daw sobrang taba ko. Wow. So pag karne, dapat tumaba ka talaga, ganun. Hindi sila naniwala na hindi ako kumakain ng karne daw, mga ganun. So nakaka-lurky kasi nga, malapit nang mag-4 or road to 5, yung mga ganun. So, uuwi na ako, Zay. Oh my God, I'm so very excited na umuwi. Char, yung mga ganun. Sadya ko lang talaga akong kasama dito. Ako lang talaga mag-isa. Pero maybe next week or next day, ano na naman ako, Day, magsisales na naman kami. Failed chika na naman kami. So, dun, nakakatuwa din dun kasi makakapaghalubilo ka ng maraming tao, makakapag-discuss ka about the business, yung mga ganun. So, for now, isa dito muna tayo sa sa office. Ako muna yung iwan dito, Day, for substitution. Yung mga gano'n pa English. Yung mga subs. Kasi nga wala dito si ma'am, yung manager namin. Kasi nga may nilakad. Nagpapa-check up siya sa anak niya, Tess. Oo. So, yun na nga, Zay. Grab the opportunity. Yung mga ganun. Walang tao, kaya nakakapag-vlog ako, Day. Siyempre, hindi ko naman pwedeng mag-vlog ako dito sa maraming tao, di ba? Pero kahapon, Lunes kasi kahapon, actually, maraming tao din dito kasi nagbabayad sila, ganun. Pero ngayon, thanks God, wala, ganun ba? So, medyo nakapag-vlog tayo, tayo na yung mga. Pero maybe next day or next week or tomorrow or another day, baka sa Felda naman ako mag-vlog, yung mga ganun. Kasama ko si Sir Marvin. So, ipapakita ko sa inyo si Sir Marvin. Ayan. So, excited na kayo, no? Yan, walang tao dahil. Alam mo, nakikita nila ako dito sa loob. Oo. Tapos doon pa naman ako sa ano. Ayan. So, upo tayo dahil. Ay, naku. So, kumain na ba ang lahat? Chima. Pero I'm so very thankful, no? Kasi nga, there. Kasi nga may work na tayo, di ba? Just like the other vlog ko noon, di ba? Na vlog ako about my work na tayo, dahil. So, medyo talagang na-busy ako, dahil. Oo. Medyo na-busy talaga ako kaya hindi na ako nakapag-upload ng mga videos. Yung mga ganun, guys. Pero okay lang yan. At least, kahit paunti-unti, at isa kapag-upload tayo. Yung importante is, masaya ka, di ba? Masaya ka. Kahit paunti-unti, yung mga ganun. Malay mo, next year, yung mga next year, ang tagal pa. Next year, mag-viral din tayo, yung mga ganun. So, yun na nga, Zay. I'm beautiful. Wala akong jowa, eh. Ito lang talaga ako ulit-ulit, eh. Pabalik-balik lang talaga ako dito, dahil yan. Ito yung office namin, guys. Yan, may pa-tour tayo. Cha. Ipa-electric fan si Mayora. Ano yan? Diba? May pa-aircon. Pero hindi ko yan ginamit dahil kasi hindi ako masyadong sa aircon dahil yung hangin ng aircon, hindi ako masyadong dahil komportable, yung mga ganun. Kasi syempre, nasanay lang naman ako na electric fan lang yung gamit ko sa amin. Uy, Diyos ko, gano'n. Aircon pa. Lakas na kumain ng kurente yan. Uy, Diyos ko. So, yun na nga, Zay. So, very beautiful. Jima. So, share naman kayo dyan. Ay, comment naman kayo. Uy, yawa. Kasi nga, ang dami kong ina-upload ng mga video, pero wala talaga tayong views ko eh. Minsan nga, ang sabi nila, uy, sana all, yung mga ganun. Sana all, kasi vlogger na siya. Meron daw yung malaki na daw yung sahod. Hindi porque nag-upload ka ng video, may sahod agad agad. Diyos ko, kung pasukin mo lang ang YouTube, Diyos ko, masasabi mo talaga, Diyos ko, nakamot ko na ang ulo ko, na naubos na ang buhok, mga ganun. Ang hirap talaga na mag-YouTube, Diyos mio, marimad. Ako na nagsasabi sa inyo, ang hirap talaga mag-YouTube. Ang importante sa YouTube talaga, no, dapat masaya ka sa ginagawa mo, Day. Hindi mo inaisip na ang mga viewers, hindi mo inaisip yan. Kasi pag nag-upload ka lang at masaya ka sa ginagawa mo, hindi mo na namamalayan na sumisikat ka na pala. Yung mga ganun, oo. Kaya, gulaban lang tayo, ay. Diyos ko, ginoo ka, hindi ka na makakandahan. Yun na nga. Magpapangalan na siguro ako dahil kasi nga uuwi na rin ako. Ayan, uuwi na tayo, ay, syempre. Kasi nga, malapit na mag-road to 5. Baka maray pa ako sa daanan pag uuwi ako ng gabi. Char! Ganda ko. Ayan. So, lakas makapagsala, no? Ganun. Ang dami puno dito doon.
Diyos ko, puno na balite. Diyos ko. So, ayan. So, ayan tayo. Magbabay na ako sa inyo. Magbabay na kuya. Bye, everyone! Bye-bye! So, bye, everyone!